Meron pa isa sa likod. Uy, mag-focus ka. Zoom. Ferrari, sabi ko. Tatlo pa. Yan pa, meron pang isang GTR. Meron pang isang Oh my BMW. We'll just do the thing in the bed. Panibagong 12 hours drive na naman para sa Gasco fam. At bakasyon na naman kasi ng online school ng mga chikiting. Hello. Kaya biyaheng norte na naman tayo. It's vacation time to Norte. Let's go! Isabela, here we come! Panoorin yung video ito hanggang dulo guys. Titingnan natin yung mga stopover, yung mga na-miss namin kasi before na may pandemic na sarado yung mga stopover. Kaya tingnan natin ngayon kung bukas ang mga stopover. Let's go! Let's roll! Of course, please, guide, protect us. Nakapag first stopover na agad kami after a few minutes of driving kasi bumili si Dirt ng pandesal. It's hot. So ang breakfast namin habang nag-drive ay pandesal kasi it's just 5:30 in the morning kaya pandesal. Pandesal morning. At in fairness yung pila ng pandesal dito parang pila ng loto, matagal pa. Umabot kami ng 30 minutes kasi sobrang haba ng pila tsaka naubusan ng luto. Let's go. Anyway, yung pandesal na yung sikat dito sa area namin sa Binangonan. Kung sana may interview natin dito sa isang channel ko sa Kwentuhan Time with IG sa mga pini-feature yung mga small business owner. By the way guys, let's go and let's roll. Kain tayo ng pandesal. Kids, you like pandesal? Yes, I've been waiting for this for like ages. Ang init, grab. Ay, shit. Ano sinasabi niya eh? Woo! Ang init ng pandesal, guys. Oh guys! Gutom na ako eh. What? I'm not natural talaga. This is my natural nga eh. Anyway. Highway. Uy, aray. Apo, nyamatan. Dito na tayo sa Balintawak Expressway. Ano to? Tawag ito sa toll gate. Ha? Ha? Ay ba, zoom. Ferrari, sabi ko sa'yo Ferrari. Meron pa. Uy, focus ka. Limit tatlo pa. Yan pa, meron pang isang GTR. Meron pang isang BMW. Grabe guys! Meron sigurong what do you call it? Club ng car. May mga Porsche, may mga Ferrari, mas maraming Type R ng Honda and may kasamang Subaru, BMW. Grabe. Galing! Galing! Buti na lang guys, weekend ngayon, kukunti ang mga sakyan kasi tingin mo ginagawa one way lang. Isang kalsada lang pwedeng daanan. Pero at least ginagawa na nila kasi last time dumaan kami dito 6 months ago or 7 months ago. Grabe ang lubak dito guys. As in talagang masisira yung gulong. No. Grabe guys, ang lubak ko! Ang lubak ko! Even the road is big. Grabe ang lubak dito sa kabilang side na to. All you gotta do is say my name. I don't know your name, but I can't get you. Uy! Yun. Oh. Kaya pala nakalagay sa maps ay red, all red. Kaya lang ngayon pala dahil may ginagawa sobrang lubak. So guys, after driving ng more than 4 hours, pahinga muna natin ang makina ni Rosie. So, nandito pa rin tayo sa Gimba, Nueva Ecija. At guys, grabe yung nadaanan namin, daming lubak. At ang traffic sa bayan mismo ng Gimba and sa may palengke, grabe ang traffic. At napalaban ng todo yung mga gulong namin sa lubak. Shoutout naman sa mga taga Gimba, ang lubak dun sa area pagpasok ng Gimba. Anyway, dito sa kalagitnaan ng Gimba tsaka bago lumabas ng Gimba going north, maayos na yung daan. Pero yung pagpasok ng Gimba, if you're coming from Manila, ang lubak sobra. Pero dito kami nag-stop over sa yan So dito kami nag-stop over para mag-merienda.
dito sa medyo mahangin kataharap ng bukit. I think mas okay pa rin mag-stop over sa mga ganitong area, yung mga walang tao, yung sariwang hangin, kaysa sa mga stop over na maraming tao, na maraming kumakain. So Agree. yan, merenda muna kami and magpahinga muna kasi masakit yung puwet ko, tsaka yung tuhod ko, tsaka yung binti ko. More than 4 hours pa lang drive pero masakit na yung aking ankle. Tayo muna. Dito yun Ito yung guys area Woo! Ang sarap ng hangin dito. Stop over sa lalim ng puno. Nagtitinda ba kayo ng ice candy? Opo, mga ano lang po. Mga 10 pesos isa. Yeah, Daddy. Anong laman na yung tindahan ng ice candy? Wow! Meron Wow. pong butter. Butter! Meron tayong Merong mga Zesto Big 250 apple drink. Magkano? 65. Isang piso lang. Isang piso lang. Oh, just muna tayo guys. Palamig lang. Mami, palamig ka ng ulo. Ang second stop namin, pagbaba na ng Santa Fe para mag-lunch doon sa may bandang Aritaw area. After ng zigzag at after ng paakyat ng bundok, pagbaba, we will eat lunch na bundok. So guys, tara, pahinga muna and then you will see later ang aming travel. We're here in Science City of Muñoz. Yeah. So officially, nasa San Jose City na tayo, Nueva Ecija. After ng San Jose City, Nueva Vizcaya na tayo and Santa Fe, zigzag sa bundok. Yon, hopefully mga after another 2 hours, panibagong stop na tayo para makapag-lunch. Let's go! SG! At ito guys yung simbahan ng San Jose City dito sa Nueva Ecija. Kung may time sana next time, pagbalik, daan tayo para bisita tayo sa simbahan. Pero sa ngayon, let's go sa go! So dito na kami sa Aritaw, mag-stop muna para kumain. Aritaw bus stop to ng Victory before, pero ngayon parang naging stop over na ng mga private car. Ayan, ewan ko, nagsiserve na siya ng mga pagkain. Pero ihingi na si Liv J at si Daniel. Hi. Kumusta ang ice candy mo tinda? Meron pa pong natira. Okay, let's go and let's eat some Pero kuha na. sabaw, lugaw or whatever it is. Let's go and eat. Go, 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 go. So guys, tapos na aming stopover para mag-lunch dun po sa Aritaw. Parang bus stop yun, stopover ng Victory. Dating stopover nung wala akong pandemic. Kumain kami ng pinag-oongang baboy and higado plus rice. Rice is life, 2 rice, 3 rice. Ilan bang rice yun? Sold na, and then let's drive another maybe 3 hours. Nasa bahay na tayo. Let's go! Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I know. At syempre bumili muna si Liv G ng GNB Buko Pie, ang isa pinakasikat na Buko Pie dito sa Norte. Actually guys, ang dami ditong Buko Pie shop, pero itong GNB talaga ang pinakatinitigilan ng mga tao, di ba kuya? Opo. Opo. Basta opo. I agree. Yan mga sasakyan nakatigil dito. Dami yan And si Mami Liv G, bumili ng bagong Buko Pie, bagong luto. Wow, ang sarap niyan. Kuya, Hello. are you ready to eat some Buko G? Buko G. GNB Buko Pie? Yeah. Pwede magtanggal ng mask. Yes. Mag-spray ka muna ng alcohol. Kasi may alcohol. Tulog si Ready Daniel. na? Yeah, let's go. Ayun guys, merienda na lang sa bahay mamaya yung GNB kasi mga 2 hours na sa bahay na tayo. Let's go! Let's G! Start a pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you got. Ito ay Santiago City. Ang pamilyang bayan ng Santiago. You can still go, even when there's no hope. You can still go. I never answer to no, man. I still go, go,
Dito na po kami sa bahay nila na sobrang medyo malayo ng konti. So 10 hours drive nakuha namin na may stopover ng 2 beses. So kids, we're here. Oh, Are you happy? here. Okay, we're here now, okay? Ipaprank lang nila sila mama dun. Ito yung tindahan. Okay, go kids. Bibili po kami. Sige, dali. Thanks God at nakarating kami ng safe after more than 10 hours sa pag-drive. Siyempre, thanks God, ayan ang aming kapatid ni wifey. Yon, let's G! We are here in Isabela. The adventure begins! Abangan nyo mga susunod na vlogs.